Hi guys, it's me once again, June M, and welcome back to my channel. Ngayong araw na to ay magluluto tayo ng sweet and sour fish, Cagayan de Oro style. Panoorin nyo ito hanggang sa huli guys, dahil kakaiba ang sarap ng lutong Cagayanons. Kaya handa na ba kayo? Tara na, samahan nyo ako! Bago po tayo magsimula, ay ipapakilala ko muna sa inyo ang kumpleto nating ingredients. Isa-isahin ko lang sa inyo to guys. Gumagamit tayo ng luyang dilaw, ng bawang, ng red onions, spring onions, at carrots. Gagamit din tayo ng mantika, ng tomato paste, pineapple chunks, and of course, salt and pepper to taste. At ang sentro sa ating lutuin ay ang ating isda. At yan na po ang ating kumpletong ingredients. So, ang una nating gagawin guys ay magpapainit muna tayo ng ating mantika at ipiprito natin itong ating isda. Siguraduhin lang natin dito guys na mainit na ang ating kawali para hindi didikit ang ating isda. Mukat ang pangalan ng isda nito guys at kahukuli lang ito sa kaibigan nating mangingisda dito lang sa Cagayan de Oro River. Opo, ganun kayaman ng isda ang ilog namin dito sa Cagayan de Oro. Pagkatapos natin itong iprito, ay gagawa na tayo ng kanyang sarsa. Isusutin natin ito ang lahat nating mga spices. Kapag nalabas na ang aroma at ang katas ng ating mga spices, ay pwede na nating ilagay dito ang ating pineapple chunks. Kasama din dito ang pineapple juice. Maglalagay na rin tayo guys ng ating mga pampalasa. Kung mapapansin nyo guys, ay hindi na tayo naglalagay ng asukal at saka suka dahil nitong ating mga ingredients ay may taglay na asim na at tamis kagaya nitong pineapple. At para naman sa ating pampalapot ay maglalagay tayo dito ng tomato paste. Haluin lang ng haluin natin ito guys hanggang sa makuha natin ang ating desired na consistency. At sa puntong ito ay maglalagay na tayo ng ating huling ingredient. At itutuloy lang natin ang paghalo dito hanggang sa lalapot ng ating sauce. Okay na ito guys at nakuha na natin ang ating desired na consistency. Sana guys ay nagustuhan ninyo ang ating video. At kung bago ka lang dito, ay inanyayahan na rin kita na mag-subscribe dito sa aking channel. At i-click nyo na rin ang bell button para ma-inform kayo sa mga susunod nating video
dahil marami pa akong lulutuin na para talaga sa inyo. Maraming salamat sa inyong panonood at magkikita tayo muli sa susunod nating masarap na lutuin. Bye-bye!